Hello mga Unbox, kini si Boy Unbox isda. Tanan atong kablihan kay kana atong praktisan. Ayaw kalimtis pagpindot sa subscribe button o pagpindot sa notification bell sa inyong YouTube channel. Hello mga Unbox, grabe tayo box ka to nga atong kablihan ang solar panel ng street light ito. So then one atong testing ko din siya. So na ito sa sulod aning street light 20 watts siya guys, 20 watts. So ini siya yang sudah yang solar panel na bawah. Yan na kaya guys, pagbutan sa poste. Diba na kung solar ako yung remote. O yan manual. So sa halang yung manual, then sa remote na tayo pagpilian na depende din sa kung pila ka oras, na 2 hours, 4 hours, o 6 hours. Gusto mo pinaminte na pwede always. So ito siya yung testing, ang sila ba? Ito ko na yung 2 hours. Only 2 hours. Kamu na ibala na yung pila ka oras yung bukang. Tara din sa remote kanan. Kaya sasahalin ninyo. Muna guys, ang pag-unbox sa product solar panel na suga ang poste. So salamat sa pagtanaw o palimog subscribe sa akong channel. New guys, salamat. Salamat, bye.